Bagamat wala pang positibong kaso ng Nipah virus sa Pilipinas, hindi maiwasang mangamba ang publiko ng dahil sa positibong kaso ng zoonotic disease sa bansang India. Kaya't hindi ipinagsawalang bahala ni Leia ang simpleng ubot sipon na nararamdaman ng dalawa niyang anak. Minabuti niya nang ipatingin ito sa isang espesyalista mula sa PHO Camarines Sur. Ubot sipon tapos minsan may lagnat, pabalik-balik. Kaya nga po ako dito para ma-check up, mabigyan ng tamang gamot. Ang Nipah virus ay isang sakit na galing sa paniki na maaaring makuha ng mga tao kapag nakakain ng mga kontaminadong pagkain na galing sa ibang hayop. Ayon sa eksperto ng PHO Camsur, nakaalerto naman umano ang pamunuan dahil sa banta ng panibagong virus. Our screening naman po, pwede po kaming mag-ask ng recent history, kung makakita po kami ng simptomas sa isang pasyente. Meron naman po kaming laboratory dito na magagamit. For screening pa lang din naman po. Dahil kadalasan na tinatamaan ng virus na ito ang utak at respiratory system ng isang individual, ilan sa mga sintomas nito ay ang pananakit ng ulo, pagkahilo at pagsusuka. Dapat po maingat pa rin po tayo sa food preparation. And at the same time, since pwede po siyang mag-present through respiratory symptoms, if ever po na nakakaranas po tayo ng ubo-sipon, magmamask pa rin po. No? Ganun pa lang po. Tsaka food handling po talaga yung pinaka-importante. Jam Garcia, CSN.